Okay. Alexa, how to make the Filipino smoked fish? Okay, for Filipino smoked fish, here's a few recipes. Oh, what's that? Mixed cocotes o saumon, baked eggs with smoked That's salmon. not Filipino. That's sounds Cedar plant French or smoked something. salmon. Smoked salmon. Seattle smoked salmon dip. Savory puff pastry tart with smoked salmon. And lots more. And lots more. So, I think she didn't get me well. But at least she can help me with the alarm. Alexa, how many minutes more left for my alarm? Your alarm is not set. Alexa, how many minutes more left to the timer? You have 12 minutes left on your 15-minute timer. Alright, so philosopher din. Sa bagay, magkaiba naman ng timer at alarm. What? So, eto na siya. Gusto ko lang sanang i-try kasi 'di ba, sobrang mahal talaga ng anong tawag dito ng tinapa dito. So, tas hindi pa laging meron sa mga Filipino grocery. Kaya na-realize ko kung pwede naman natin gawin parang smoky thing yung mga barbecue natin na gawa sa oven. Baka pwede rin tayong gumawa ng ating tinapa, 'di ba? So, sorry, hindi ko matayo yung aking camera. Okay. So, ngayon, mag-experiment tayo kung paano siya nagiging kulay yellow. Meron ako dito, kasi kapag gumagawa ko ng pansit malabon, gumagamit ako ng annatto oil para maging color yellow siya. Tapos, meron din naman ako nabili through Amazon na fish rub. Tapos, nakita ko kasi mukhang curry style flavor. Hindi naman curry flavor, pero kulay niya is yellowish din. Hindi ko pa siya nabubuksan actually. So, konti lang tong fish natin. It's just 4 pieces. Meron akong nakita online naman na ginawa niya is parang adobo style. Gumamit siya ng garlic and soy sauce. So, gagawa tayo ng iba-ibang yon para nang sa ganun malaman natin kung alin yung lasa talagang tinapa na hindi na natin masyado poproblemahin. Alam niyo kung ba't ko pinoproblema? Kasi sobrang addict ako sa mga Filipino food. And hirap akong mag-adjust sa food. I was, I am very traditional and andito na ako sa States for almost 8 years. Pero, I still don't want, masyadong bread na food. Naglagi ako naghahanap ng kanin, ng mga isda, ganyan. Kasi probinsyana ako. Lumaki kasi ako sa probinsya. Nagkaisip ako sa probinsya. So, eto, bukas na siya. Ay, ang bango niya. Alright, so, ayan. Tapon na siya. Okay. So, let's try to do it. Tapos, ibibake natin siya. So, gagawa ako gamit ang annatto oil. Gamit itong rub na binili natin at yung soy sauce. Tingnan natin kung kasi pag soy sauce medyo nagkukulay yellowish naman talaga siya, 'di ba? Pero ang pinaka-importante kasi sa akin hindi yung kulay, yung lasa. Pero doon pa lang sa smoke seasoning na pinangbabad natin. Na siya sobrang amoy amoy kahoy talaga siya. Na parang amoy usok na siya talaga. So smoke. At taste like smoke na talaga. Ayan siya. Ang bango niya. Okay, so naka-preheat na yung oven natin. So eto, pinipreheat ko siya for around 390. Kasi 'di ba fish madali siya maluto. So nilalagay ko siya ng almost 400 na.
Okay, well, let's start to marinate it with this and the soy sauce. I'll get my soy sauce. Okay, so this one muna. Ay, ang dami ko nalagyan na salt. It's okay. Maalat naman din ang patraga, diba? Alright, so, ay, hindi, sakto lang yan. Lagyan muna natin yan, and then lagyan natin ng annatto oil. Okay. Kain na, guys. Joke lang. So, ayan. Mukha na siyang tinapa, diba? Okay. So, and then, i-bake natin yan. Subukan natin siya i-bake. Okay. So, isa lang muna para malaman natin kung maayos ba yung magiging lasa niya. And then, meron tayong 2 pieces dito. Ang ilalagay ko naman dito is yung soy sauce. Titingnan natin kung magiging mas lasa at mukha ba siyang tinapa. Well, may mga dark naman talagang tinapa, guys, diba? So, I think it will not be that bad. So, soy sauce. And then, let's get my garlic powder. Kasi parang adobo style daw sabi ng isang, gumawa ng video. Pero bakit yun? Mukhang, na siya. Talagang tinapa na itsura niya. Pero, yung taste hindi natin alam, diba? Kaya tingnan naman natin to. Bakit dalawa ginamit ko sa adobo? Kasi I have 4 pieces. So, this one gagamitin natin ng rub. Bakit ito adobo? Kasi sure naman ako na gusto ko ng soy sauce. So, yung dalawa talagang totally experiment na hindi ko alam kung magugustuhan ko ba yung lasa. So, para hindi masayang yung mga fish ko, mas marami itong may soy sauce. Okay, let me get my garlic. Okay guys, so nasa oven na siya ngayon. Hintayin na lang natin siyang maluto. Oops! Kailangan kong mag-alarm. So, magpatulong tayo sa aking best friend robot. Meet Alexa. Sorry, magulo dun sa table kung nasa ng aking Alexa. What's that? Oh, that's our grandma. No, the small one over there is my baby Alexa. Okay. Alexa, please alarm after 15 minutes, please. 15 minutes, starting now. By the way, you have one new notification. You can find it on the home screen. Or, just say, read my notifications. Alexa, please read my notifications. One new notification. From Amazon Shopping. Picture hanging strips has arrived. So, nakakabuking, diba? Kala mo kung ano yung notification yung pala yung in-order ko online. Well, that's for my kids anyway. So, Alexa, how to cook smoked fish? Okay, for smoked fish, here's a few recipes. Smoked fish dip, smoked fish chowder, smoked fish dip. Okay, Alexa, how to cook tinapa? According to WikiHow, to start making fresh peanut butter, remove your peanuts So from I their said shells and rinse them in tinapa because cool water. tinapa is the one that I'm Then, cooking right place your now. peanuts in a food processor and grind them for about 3 minutes or until the paste is creamy. To add extra flavor. Okay, Alexa, how to make the Filipino smoked fish? Okay, for Filipino smoked fish, here's a few recipes. Oh, what's that? Mixed cocottes au saumon, baked eggs with smoked That's salmon. not Filipino. That's sounds Cedar Plain French or smoked something. salmon. Smoked salmon. Seattle smoked salmon dip. Savory puff pastry tart with smoked salmon. And lots more.
and lots more. So, I think she didn't get me well. But at least she can help me with the alarm. Alexa, how many minutes more left for my alarm? Your alarm is not set. Alexa, how many minutes more left to the timer? You have 12 minutes left on your 15-minute timer. Alright, so philosopher din. Sa bagay, magkaiba naman ng timer at alarm. What? So, that's my best friend, Alexa. Oh, look at my lips. Anyway, so after 12 minutes, pwede na nating makita yung ating tinapa. Alright, I think sinasabi na ni Alexa. Alexa, stop the timer now, please. Alright. Let's check. So, eto na siya, guys. Syempre, panalo pa rin sa aking paningin ng may yellow na yun. Kasi diba ang tinapa natin talaga, hindi ko alam kung food coloring kasi yun eh. I never tried to make one. But I love to eat it. Kasi sa Pilipinas naman, yung mahirap humanap eh. Alright, so hindi ko siya matanggal kasi dumikit siya. But anyway, start na natin siyang i-fry. Para matikman na natin. So, unahin natin i-fry ito. It smells like tinapa. Tingnan natin kung ano magiging luto niya. So, galit na naman ang aking mga kapitbahay nito sa amoy ng aking niluluto. So, neighbors, enjoy! Okay. So, nakawala na yung kulay ng isa. Hindi ko alam kung mukha pa rin bang tinapa. Pero yung dalawang may soy sauce. Pinahuli ko nga pala itong isa. Kasi, hindi ko pa sure yung lasa nung seasoning o yung rub na ginamit natin. So, kasi itong mga to, syempre yung anato oil, gumagamit naman talaga tayo niyan. And then, soy sauce. Filipino love soy sauce. So, at least pwede maghalo yung lasa nito. Kainin ako na sila dito. I think you're done. Okay guys, so pwede natin tikman tong naunang dalawang timpla. This one is may anato oil, pero nawala yung anato oil. So, hindi na siya kulay yellow. Pero tignan natin yung lasa. Kung pwede na ba siyang maging alternative na ating tinapa. Kasi mas mura kapag bibili tayo ng fresh na fish. Or hindi fresh, frozen. And then tayo magmamarinate. Kasi pag gawa na smoke na yung tinapa, sobrang mahal na niya. Imagine 3 pieces of this na mas maliliit pa sa ganito. They cost around $6 to $10. So, may tax pa yun and everything. Samantalang yung fresh, binili ko siya for... Bakit ayaw makuha ng fish? Okay, so yung fresh, binibili ko lang siya for around $2 to $3. Around 5 pieces na. So, let's try this. Not bad.
Yeah, it tastes like smoke because I use the hickory sauce. And then now let's try the one with soy sauce. Wow, it's hot. This is exactly the taste of tinapa. So guys, yung nilagyan ko ng soy sauce, more, ano siya, tinapa taste than the one with amato oil. You know what? Ang sarap nung ano niya. Yung smoke taste niya talaga. Yung parang wood talaga siya niluto. Dahil nababad natin siya overnight sa fridge with, ano, may tinik. With the hickory seasoning. Wala naman lasa, yung talagang amoy lang ang meron doon. Parang ginalalagyan niya na aftertaste ng kahoy. Okay. Oh my God, gusto ko pa. So, may naka-ready akong kanin doon. Bagoong with chili and calamansi. Tingnan natin yung isa. Maluluto na rin to. Sunog na yata. Patay. Ah! Nag-dark siya! Nag-dark siya. So, we have another one flavor. The sunog flavor. Ayoko na. Kasi ginamitan natin ng rub. Nasunog siya talaga. My fault. Kasi busy ako nagsasalita dito. Nakalimutan ko na meron pa ako isang niluluto. So, ito ginamitan natin ng fish rub. Plus, yung hickory seasoning. So, let's try this. So, let's try na lang dito sa gilid na hindi nasunog. Maraming tinik yan. So, this one. Masarap siya. Parang may aftertaste ng MSG. Kaya siya masarap. Pero hinahanap ko na taste ng ano, ng tinapa. Nandito talaga siya sa soy sauce one. Okay? So, ang share ko recipe sa inyo para gumawa ng homemade tinapa is the soy sauce one. So, binababad lang siya sa smoke flavor hickory seasoning. You can get that anywhere. Kasi marami nagba-barbecue lang at home. And they always want it to be taste like parang may smoker ka talaga. So, sa case natin ngayon, sa ating tinapa, nilagyan ko siya binabad ko siya magdamag, and then nilagyan ko siya ng konting garlic powder and pangalan nito, soy sauce. Yung ating regular silver swan soy sauce. So, sobrang lasang tinapa siya talaga. Although the color is like, hindi. You can't tell the difference ng real tinapa na galing sa smoker o ng tinapa na gawa sa oven natin. So, let's have some lunch.